Yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito, kasama ko naman ngayon si Poging Boboy. Medyo pupunta namin na yung latag niyang Dragon Bobo Trap. Papatakin namin ngayon. Wamasingin na namin yung bubo ni Rene. Ngayong hapon kasi Yung malaking tubig. madumi na. Dilinisan daw, wawasingin. Hindi na pumapasok yung alimasag. Kaya lagi na nakasimangot oh. Laging walang huli. Langot kasi walang girlfriend. Sana ngayon may huli na. Walang ano. Huwag na sumangot. Talagang ganyan ang buhay. Wala tayong magawa. Ganyan ang buhay. Okay. Yan mga kaibigan. Abante tayo. Malakas ang alon. Baka mahilo ka. Okay lang yan. Alon lang yan eh. Sana boy, marami tayong mahuli ngayon boy. Sana meron. Para naman may ano tayo. Pamili. Hoy. Hoy. Sana meron magdito. Maayon boy. Maayon. Ubus ang lakas mo dyan boy. Naku po. Isang piraso ang laman. Madumi na talaga. Tanggalin na yan. Nilinisan mo na para malinis. Kita-kita na na limasag yan. Ay meron man doon sa medyo matigas patakin kasi malakas talaga ang hangin. Tawag dito sa amin sa Sorsogon, Norte. Paggaling dyan ng hangin, Norte. Paggaling naman dito, Habagat. Norte ngayon. Matigas boy. Cuidado na. Takwa lang. Ano tayo tinda. Bitawan mo na yan. Malaki lang kunin natin. Yung pasado lang sa ano sa Portillo. Yan pa yung binata kanila. Ano yung napistuhan mo? Wala kanila ako.
Nagkikipagpulo tayo sa hangin. Wala pa manigig ka doon sa Saratay pa. Lamang. Yun, lalaki ang mga. Saan? Iba ko nga? Okay yung kita. Ay, ba yan? Ay, man magkatuloy yan. Dati lang magsibuyan mo. Meron? Yun! Isa tayo dyan. Yan na mga kaibigan, tinatanggal na namin. Diretso tanggal na. Dadalhin na sa tabi kasi maduminaw. Nilinisan na yan. Hindi napapasok animasok yan pagka ganyan. Pag linis kasi yan, puting-puti yan. Kaya malimasag, parang ano lang, hindi nila makita sa ilalim ng tubig. Sa ngayon, kitang-kita na yan kasi pagkagabi lumiliwanag na yan. Marami nang ano, laptop. Yung parang lumot. Ay na. Oh. Ito na may tumon. Mga kaibigan, may nakikita kami ano yung pangon ng ano, tamban. 3 pirasong pangon. Lalaki ng ano, ipaw. So wala naman kami dalang lambat na pang tamban. Kaya hanggang tingin na lang kami. Dito lang sana sa tabi. Ano yan po eh. Matapanyera yan. Kung malambat yan, 3 pangon ano. Sayang. Ay, laki ng warat. Laki ng warat. Sinabitan na nila yan. Bato ha. Pang bukato. Sus, dala-dalawa na lang ang laman ng ano natin, trap. Napakadumi na kasi. Ito, napakadumi na talaga. Kailangan ng ano yan, i-washing. Kulay brown na.
lang yan. Baka din dalaga kaya. Kunin na nga ni Oran yung uso. Kami isda yan. Sa atin. Ito. Sayang, padala tayong apat. Pag-isda, kaso hindi naman makalagay dito. Puno na tayo ng crab. Laki kuya. Karapasan. Naliligawan mo babae, dadalang mo. Araw-araw. Kailan kaya yung boy? Dadating din yan. Dadating din yan. Dadating pa kaya yan? Baka boy, darating yan pag may 100 subscriber na ka na. Pero mukhang malabo mangyari yun. Hindi naman masama mangarap, ano boy? Hanggang pangarap lang tayo. Masaya na tayo dun. Ano yan? Tiko. Yan ang pumupunit na lang natin. Mga napahita na yan. Pero pagka ako sinipag-sipag, kakainin ko na naman yan. Di ba ito kamay mo yung gusto mo? Yung namahita, huwag ko na, sabi na. Kargado tayo yan. Ito lang namin nilatag to kasi medyo maalon ngayon. Okay, tapos na tayo. Last call na. Uwi na tayo. Maalo na. Malakas ang alo. Kargado na tayo. Sa bigat pa naman yan, no? May kasama pang mga putik-putik. Scrap. Mabigat na yung karga natin. Kira ko na. Uwi na tayo! Tama na ulit natin. Hindi naman marami. Hindi naman kunti. Yan ang huli natin, boy. Yan ang huli natin. Yan ang huli natin. Ni Cabo Boy. Ang bukit mo, boy. Yan din lang, oh. Gildo nun. Yan, gildo na lang kayo. Yun lang yan. Yun lang yan. Mangin yung panwa. Ini Boboy. Ano?
Uli. Ang huli ni Poging Buboy. Adiyo. Alimango yan. Paano sa muna? Yun, yung huli natin. Saktong 3 kilo. Yan. Ito na. Saktong 3 kilo. Oh, Majer, oh. 3 kilo yan. Nagbulang pakita yung aktang. Kasi makahanap ako sa ako. 1,000. 3,000. 4,000. Ilan, magkano lahat? 600. 600. Ayan, yung binta natin. 600 pesos. 100. Ano, palagay mo, okay na yan? 100. Boy, Tuyo. Tanay. patay para kayo sumagot. Biting ka ba yata dyan eh. Ayun mga kaibigan, nandito tayo sa bahay. Medyo nakabase na tayo. Ang galing namin ni Buboy sa dagat. Pinandaw namin yung latag niyang bubutrap na napakarumi na. Hindi namin nakalain na may mahuhuli pa kami. Medyo kumita pa kami ng 600 mahigit. Pero hindi kontento si Buboy doon kasi sanay sa malaking kita yun eh. Yun. Mga kaibigan, bago magtapos tong video natin, shoutout muna natin itong mga kaibigan natin siyempre. Shoutout kay Lito Masalarti. Diyan sa Buntok, Southern Leyte. Yun, kaibigan, shoutout sa'yo. Shoutout kay Nuts Hunting Mix Vlog. Yun, kaibigan, shoutout sa'yo. Shoutout kay Anthony Espaldon. Shoutout sa mga taga Prito Diaz, Sorsogon, from Net14 TV. Shoutout sa Team SM Mall of Asia, MOA. MOA Guard, from Mark S. Official. So yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Salamat sa inyong mga panonood sa aming mga video ni Buboy. Sana lagi kayong nandyan. God bless you all. Bye-bye.